Selfie tayo, selfie. Oh, Teran. Hala, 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 hala. Dale, dale, dale. Ayun na yung dagat. Teka na. Swimming pool din. Oo. Kaya tayo. Yeah.
Hindi lang. Yan pa, ito. Wala na. Lahat ng nandyan po. Ito. Ito yung tarp po. Oh, kunin mo nga ate. Laki pala, no? Ayun na yan, para hindi masyadong mainit tayo. Oh, paano? Ang daming hayop. Dapat di pala sinama to eh. Pero nakalis na sila shopping. Oo. Bumili pa si kuya mo ng baso eh. Doblehin nyo ba? Para hindi ampaw. Oh, dito yung ice ah. Ayan. Matcha. Ito. Ano to? Kainan ni Ramen. Mommy, you bring this one in the red. Diba, diba? Kasi umiyak ka. Ako, hindi pa. Tarp pa lang si setup natin. Gutom na. Isang araw na naman tayo dito. Hanggang bukas. Susunod, Buksan dalawang mo. araw. Oo, para sulit. Kasi Oh, ito. Kaya na ba? Palun. Yan, yan. Kukuha niyan, yan. Ganyan, diyan ka lang. Sige, yan. Ito sinali yan. Meron ka makikitang may butas. Ha? Saan? Ng paa. Takip to ng butane. Uy, sandali. Nasabog yung butane pag walang takip. ay baliktad kaya pala. Ano? Sama kayo dito. Yes! Sama kayo dito. Sama ikaw kayo dito. Hey! Hey! Ganyan! Bakit yung Tapos transition.
ocean, climb any mountain. And if you ask me, I'll always say, I know you can reach the top. It might take time, but don't you stop. Just believe in what you've got. Everything is going your way. Today is your day. So now your journey begins. So just lift up your chin. And if it all falls down, be strong, stand up. You can cross any ocean, climb any mountain. And if doubt hits you, I'll be with you. Just hold my hand and open your eyes. See the world is yours. So hold on tight and look up high. And always know that you can reach